Magandang umaga, Pilipinas. Balita po galing ng United Kingdom, isang ginang ang pinasok sa loob ng kanyang pamamahay. At napag-alaman na ang ginang na to ay bihasa sa paghawak ng barel at ito ay martial artist. At sa report, ito pala ay tita ng mga Team Lakay. Kaya ito ay malakas, manuntok at mataas sumipa at kayang tumbahin ang isang kalabaw sa isang suntok lamang. Ang report, panoorin po ang buong detalye. Salamat. Hoy! Sino ka? Anong ginagawa mo dito? Taas ang kamay!